Sabi ni Ateneo de Manila University, Professor Dr. Joby Miroy, sabi niya, Attorney Jaime Bonifacio, saan nakalibing ang mga labi ni God Andres Bonifacio? Professor Joby Miroy ng Ateneo. Wala sa po. Zoom. Nung mahukay po ang punto ni God Andres Bonifacio, nagkaroon tayo ng congressional inquiry. Yes. Sa halip po na ilibing, i-display po ito Before World War II. before World War II. And then during the World War II, ito po ay i-display sa National Museum. Apparently and unfortunately, during the liberation ng Manila, isa po ang National Museum sa nabomba ng mga Amerikano. So, nawala na po yung buto. Ay, sayang. Pamula po nung panahon na nahukay ang buto ni God Andres hanggang sa kasalukuyan, wala pong libing, wala po tayong makikitang punto kung saan nalibing si God Andres. Huwag naman si Andres Bonifacio. Biktima na ng injustice and murder. Tapos, nung World War II, binomba ng Amerikano pong Manila. Imbis daw, isalakay nila, iatake nila. Ayaw nila mamatay mga sundalo. Bomba naman po. Binomba po, kaya po kasama sa yung nadurog yung boto dun sa National Museum. Nawala. And since then, wala pong nagawang libingan para po kay God Andres. Ito, tanong yan ni Dr. Joby Miroy. Salamat. May follow-up kay Dr. Joby Miroy sa tanong niya. Nandun kayo kanina with President Bongbong Marcos. Anong impression niyo sa bagong Pangulo natin? Ipagpamunin po natin, hindi po tayo naimbitahan sa wala tayo doon. Sa monumento. Kahit po tayo ay nandun naman sa libingan ng mga bayani. Siyempre, may mga presidential protocol or security protocol po sinusunod yan. Yes. Pero every now and then, tuwing pong nagpapalit ng gobyerno, ng pamahalaan, lagi naman po tayong hopeful na sana ay umunlad pa ang ating bansa. Lagi naman pong gano'n, lagi tayong hopeful. Mahirap po kasi yung lagi tayong mamatikos. Kasi pag batikos tayo ng batikos, hindi tayo makakaangat. May pahabol pa si Dr. Joby Miroy dito. Sabi ni Ateneo Professor Dr. Joby Miroy, alalahanin natin na bagaman malaki ang papel ni General Emilio Aguinaldo sa pagtatag ng Republika ng Pilipinas, walang Aguinaldo Day now. Sabi niya, comment niya. Sabi ni Professor Dr. Joby Miroy ng Ateneo. Sa listahan po ng mga holiday natin, dadalawang bayani lang po ang merong isineselebrate na national holiday. Ang una po ay yung kay Andres Bonifacio na birth. Siya na una. Yes. Kapanganakan. Yes. Ang sumunod naman po ay yung kay Jose Rizal na kanyang kamatayan. So, tingnan lang po. So, dalawa lang po ang merong national holiday. Dalawa lang rin po ang meron tayong nakikita national monument. Yung kay Bonifacio po at kay Jose Rizal. Salamat kay Dr. Joby Miroy ng Ateneo. May pahabol na comment siya. Sabi ni Professor Dr. Joby Miroy sa Zoom, sa Facebook Live ng Kamuning Bakery. Sabi niya, wow, di doon sa National Museum pala technically. Nandun siya naiwan. Mas nawala. Opo. May tanong naman dito, taga-Business Mirror, nasa Zoom din siya. Ang pangalan naman niya, Rizal Raul Reyes. Name after Rizal siya. Taga-Business Mirror, sabi niya, according to Professor Renato Constantino, yung historian, it was a power grab by the elite from the working class. Yung pagdaya, yung cheating na nangyari sa Tejeros Convention election na dinaya si Andres Bonifacio. Anong comment daw ninyo? From Riz Raul Reyes of Business Mirror newspaper na magaling sa history. Alam niyo po, marami pa po tayong dapat na tanggapin. Dahil nito po mga panahon po ni Presidente Aquino,
ang gobyerno po ng Espanya, may mga itinurn over pong historical documents sa atin. Ito po yung tinatawag na koleksyon, yung Archivo General Militar de Madrid. Noong panahon po ng revolusyon, ng sumiklab, marami pong mga dokumento ang nasamsam nila. Eventually, ito pong mga dokumentong to ay dinala sa Espanya. At dito lang pong panahon ni Presidente Aquino na ito ay naibigay sa atin, hindi po yung mga original, kundi po yung mga scan copies nito. Voluminous documents po yun. And since voluminous documents yun, doon po makikita nyo kung yung ilang mga sulatin ni na Andres Bonifacio, yung original na pag-ibig sa tinubuang lupa, sulatin po ni Emilio Jacinto. So marami pong mga dokumento to na ngayon pa lang ay kasalukuyan na pong pinag-aaralan ng mga bago nating historiador. So marami pa pong mababago sa ating kasaysayan. Ang punto po dito, dapat maging bukas tayo sa pagtanggap nito dahil ito po ay mga datos at batis na halos ngayon pa lang po natin nasisilayan after 100 years. Wow. Thank you. May tanong naman tayo from SMNI, si Sheena. Pakilala mo ulit, sarili mo ulit ha, Sheena. Good morning. Sheena po from SMNI. Sir, yung tanong ko lang, anong feeling po kapag kamag-anak kayo ni Bonifacio? Anong kaakibat na responsibility po, sir? Well, una po, proud. Kasi nananalaytay sa dugo ko yung dugo ni Andres Bonifacio. But at the same time, meron po itong kakawin na responsibilidad. Ano po yung responsibilidad? Yun po ay yung responsibilidad na hindi po dapat mabahiran ng kahit na anong putik yung apelyidong Bonifacio. Siyempre, mahirap po mabahiran yun dahil ang epekto po nun ay hindi lang sa akin, kundi doon sa magiging kaapu-apuhan ko pa. Tulad ngayon, nasa government po ako. So, ang importante po sa akin, sa lahat ng kilos ko, dapat importante po na yung ginagawa ko, hindi po mababahiran yung apelyidong Bonifacio. Follow-up ni You mentioned kanina may paborito kang aral mula kay Andres. Ay, maganda yan. Ano yung, ito ba yung aral na gusto mo na hanggang ngayon ay manukan, sir, ng mga Pilipino, lalo na yung mga kabataan, sir, walang alam sa buhay dati ni Andres Bonifacio. Thank you, sir. Actually, marami po yun. Kung mabasa niyo po yung lahat yung sa kartilya ng Katipunan, even doon pa lang, nire-recognize na po nila yung karapatan ng mga kababaihan. Nakalagay po doon, ang babae ay huwag mong tingnan na isang libangan lamang. Bagkus, tingnan mo siya na isang katuwang at karamay sa kahirapan. At alalahanin mo ang iyong ina na nag-iwig sa iyong kasangkulan. So ibig sabihin, since panahon pa lang po ni na Andres, nire-recognize na nila yung karapatan ng kababaihan. Then, makikita niyo rin po doon na sa taong may hiya, ang salita ay panunumpa. Pwede rin pong gamitin to. Meron din po doon na matutong ipaglihim ang dapat ipaglihim. Ito po ay ilang mga aral na pag susundan po natin, makikita natin na ito po ay nagtuturo sa atin upang maging isang marangal na Pilipino. Attorney Michael Rogas po from Radyo Pilipinas. Sir, ano ang pakiramdam ngayon ng pamilya ninyo, pamilya Bonifacio, kapag ka nababalita na ninyo na yung teritoryo ng Pilipinas unti-unti na namang sinasakop ng mga dayuhan, lalong-lalo na po ang West Philippine Sea. Bagay na isa ito sa mga pangunahing pinaglaban noon ng inyo pong ninuno na magkaroon po tayo ng isang malaya bansa mula po sa makamay ng mga dayuhan. Well, siyempre po, mas gusto natin na dapat kung ano yung nasasakupan natin ay kailangan tayo ang nakikinabang. Although usapin po yan na may political at international na relationship, ang importante po doon, hanggang maaari kung kaya nating i-postpone resolution, gawin natin. Pero at the end of the day, kung hindi naman talaga kaya, alam naman natin yung katayuan natin. So usapin po political yan,
na dapat siguro ay sagutin din ng ating mga leader ng ating bansa. Kung sakali na nabubuhay pa yung inyong ninuno ngayon, yung kayang revolusyon na ginawa nila, isang marahas, madugo, na revolusyon noon para makalaya tayo sa mga dayuhan. Sa tingin nyo, ganito rin kaya dapat gawin ngayon ng gobyerno na maging matapang, matatag, panindigan natin atin talaga ang teritoryo sa pamamagitan din ng pagpapakita ng lakas. Ano po ang maaaring dapat na gamitin ng pamahalaan natin para yung teritoryo ng Pilipinas ay manatili para sa ating bansa? Tingin ko po lahat ng avenues dapat gawin. Pamula dun sa peaceful resolution hanggang dun sa kung ano pa man. Pero may mga degree po kasi yan sa international relationship. International relations kung paano po susundan. Meron po naman po tayong mga leader ng ating bansa na eksperto sa ganyan. Dapat po ang gawin natin ay magkaroon tayo ng ano ba tawag po dun? Parang pananampalataya sa kanila na ito ay gagawin nila ng maayos, matino at mahusay. Thank you, Attorney. Thank you, Mike. Follow-up dyan sa tanong nila, kasi last week nandito si Secretary Saludo, hindi daw siya masyadong sang-ayon sa proposal daw na may foreign troops in the Philippines. Anong opinion naman ninyo dyan? Foreign military presence in the Philippines. Sabi po kasi political. Okay. Depende po kasi kung sino kung ano po yung susundin. Tulad nung panahon po ni Presidente Duterte, ang ginawa niya ay independent foreign policy. Ayon pa kayo dyan na independent dapat ang foreign policy ng Pilipinas? Tingin ko po kasi mas okay po na dapat ay lahat ng bansa kakampi natin at hindi natin kaahan. Ito pa, may tanong dito si pakilala ng sarili na ulit. Magandang umaga po. Si Cathy. Cathy Cruz po. Kilala ko ni Attorney Gary. Of course, this excel po every Sunday ang ating katipunan with Professor Butch Valdez. At sa Katipunan channel po tuklasin natin. I have two questions. One question is, sa pagtatama po ng kasaysayan, anong ahensya ng pamahalaan ang mga ngasiwa at kikilala nito? Paano po pagtitibayin ang pagtatama ng kasaysayan? So that's one. Second question, bilang kaanak ng ating bayaning si Andres Bonifacio, masasabi niyo bang hindi sayang ang binuwis niyang buhay sa kasulukuyang kalagayan po natin? Anong ahensya? Ang ahensya pong namumuno ngayon para sa pagsasaayos ng ating kasaysayan ay yung National Historical Commission of the Philippines. Paano po may tatama? May mga datos po tayo ngayon na ngayon pa lang po, sabi ko nga po, ngayon pa lang natin nasasaksihan, nababasa, natutunghayan. So, doon po, dapat maging bukas tayo na ito ay mga bagong datos na hindi natin nakita 100 years ago. So, yun po yung ahensya na tutubig doon. At sa tingin ko naman po, hindi po nasayang yung ginawang kabayanihan ng ating, hindi lang ni Andres Bonifacio, hindi po nung iba pa natin mga bayani. Welcome ho, Dr. Laya. Welcome ho. Welcome ho, sir. Our special guest. Okay, sir. Tama ho. Okay na, sir. Welcome ho, sir. So, bali, dugtong lang po siguro last ko na po to, Sir Gary. So, yung National Historical Commission po ang magsasaayos o magtatama. Pagka inano na po ba ng tinatawag natin National Historical Commission to, hindi na to, wala nang ibang ahensyang dadaanan, let's say, sa mga mambabatas natin. Ibig sabihin, pagdedesisyon na ng National Historical Commission, yun na yun. Sa tingin ko po kasi sila po ang ahensya, sila po kasi yung lead agency na nag-aaral ng ating kasaysayan. Thank you. Our guest speaker is here now.
Dr. Jaime Laya, si Attorney Gary Bonifacio hanga sa inyo, wants to listen to you. Is the, ano siya, for backgrounder lang, Dr. Laya, nasa tabi ninyo si great-great-grandnephew of Andres Bonifacio. Ano siya, great-great-grandson siya ni Procopio Bonifacio, the third brother of Andres Bonifacio, and now election officer in Comelec. Pakilala natin ulit yung special guest natin. Welcome to Dr. Jaime Laya. Sabi ko kanina, sir, you are one of the most respected leaders in the Philippines noon up to now. Not only brilliant intellectually, but very good person in unblemished, outstanding track record of public service. Kaya, Attorney Bonifacio, matutuwa ang ninuno ninyo na may magaling tayong leader katulad ni Dr. Jaime Laya. Not only magaling sa ekonomiya, sa economics, art and culture and history, magaling sila. I'll introduce now briefly Dr. Jaime Laya. Everybody knows him. Sasummarize ko lang. Si Dr. Jaime Laya now is the chairman of the Cultural Center of the Philippines, also now Philtrust Bank Vice-Chairman, and among the many positions in the past, he was outstanding former budget secretary, former central bank governor, former education secretary, etc. Saka research ko, si Dr. Jaime Laya graduated magna cum laude from University of the Philippines, then earned his master's degree from Georgia Institute of Technology na nabasa ko a few days ago, is among the top 10 best technological schools in the world. I'm number 6 yata, number 5. And then Dr. Laya also earned his doctorate degree from Stanford University, also one of the best schools in the world. Welcome, Dr. Jaime Laya. Pwede kayo magsalita, anything you'd like to talk about your opening statement, then the media would like to ask some questions. Welcome, sir. And also, by the way, I forgot, customer ng Kamuning Bakery. Nakunan ko siya ng picture na tsambahan ko noon na nakamaong si Dr. Jaime Laya. Welcome, sir. Maraming salamat po. Thank you very much, Wilson. Sorry, I was late. Nagkaligaw-ligaw kami dito sa papunta rito sa Quezon City. Ang dami-daming mga overpass, underpass, etc. Anyway, I guess si Wilson has said that I'm now chairman of the Cultural Center of the Philippines. And it's because I'm really interested in culture, more as a hobby than anything else. Kasi ang background ko talaga, accounting. CPA, I founded an accounting firm, and then I was a professor at UP. Naging dean pa kayo. Business, yes, college of business. So my real work is in figures, accounting, and economics, and now in banking. So itong cultural center, bago lang ito kasi interesado ko doon. So nagkataon naman na nandun ako sa cultural center. Because, I guess maybe I should talk about ginagawa namin sa cultural center plan. Itong cultural center is already more than 53 years old. It was one of the first projects of Marcos, and the building was completed in 1969 siguro, something like that. And parang natatandaan ko noon, ang kinukwento ni Mrs. Marcos, pinapasyal niya si John D. Rockefeller na bumisita sa Manila at tinuro niya yung dagat. Mr. Rockefeller, this is where the cultural center will be. And then sabi daw ni John D. Rockefeller, para nababaliw yata kayo, in English. Tubig yata yan.
Sabi naman, ang sagot daw ni Mrs. Marcos, Mr. Rockefeller, in the first year, the land will rise. In the second year, the building will rise. And in the third year, the curtain will rise. Ayun. So, rise nga yung curtain. Visionary. The trouble is, that was 53, 54 years ago. And medyo giba-giba na yung building ngayon. Kasi yung the roof is concrete. And if you were there during the last rain, parang tumutulo yung tumutulo through the concrete roof, yung ulan. So it's not plain bricks. Parang the building needs to be overhauled, really, more than rehabilitation. And so the building is going to be closed beginning in January. And probably it will take about 2 or 3 years, maybe 3 years for the building to be completed. And so in the meantime, the cultural center will have to figure out what to do in the absence of the main building. Kasi wala yung main building. So wala yung mga theater, wala yung nothing. And so now the cultural center has lined up all kinds of activities during the next 2-3 years outside of the premises of the cultural center. So, ayun. Sir, ngayon, open pa ang CCP. Di ba? May mga shows pa. As of now, but it will close after this month. December na eh. After December, sarado na yun. So, by 2023, 3 taon sarado. Right. Wow. So, what you're saying is we have 1 more month to go to the CCP Yeah. and watch. And then, ngayon sa itong month na ito, well, there are basically 3 main attractions. Yung isa is the opera. There is going to be an opera presentation starting next week. The opera, actually, hindi ko alam ang pronunciation. Nabasa ko, sir, kagabi. Turando. Nabasa ko. Turando. Opera yun, written by Puccini. And so it's set in China. So it's the famous area, Nelson Dorman, is there. Marco Polo na yan. Yeah. Marco Polo story there. Parang it's a fictional story. The name of the princess is Turando. Anyway, so yun ang isang presentation. Meron mga foreign singers will be coming here, and that will be one of the main performances. And then there will be a presentation of Handel's Messiah. Meron din. So isang concert yun, done by the Philippine Philharmonic Orchestra and a large chorus. And then, there will be the usual Christmas presentation, parol, San Fernando parol, etc. But after that, the main building will be closed. Sir, may isa pa kaming customer dito. She was here a few weeks ago. Sabi niya may show siya sa CCP si Khalil. Sino? Khalil, the singer, Carousel daw. Oh, yes. Siya daw, meron daw siyang show. Sa CCP din daw. Kasi meron pong bagong theater na kakagawa lang. Parang maliit siyang theater. So, It's part of CCP. Kasi laki lang nito. It's a separate building. It's a separate building. Katapat ng PICC. That's the Teatro Ignacio Jimenez. How many seats, sir? Mga 250, something like that. 250 na. Pero temporary seats. Temporary seats. Hindi siya, Palipat-lipat. So, walang scenery and so on. But it has the state-of-the-art sound system and lighting system. So parang theater in the round. Donation yun Ignacio Jimenez. Yes, sir. Kilala ko, sir. Stockbroker. Yes. Stockbroker Right yun, restaurant. sir. A full owner. So he donated that. And then that theater was inaugurated just a few weeks ago. And so may presentation actually ngayon going on yung carousel.
Yes. yung Rodgers and Hammerstein Broadway musical. So maybe there's some presentations there. So yun ang isang area that will be used very heavily in the next 2 or 3 years. So that's the mga bagong mangyayari sa CCP under your guidance. 3 years of renovation, major to overhaul to make it modern and nice. So ang iniisip naman namin ngayon, kasi syempre naman, hindi pwedeng walang activity yung CCP in the next 2 to 3 years. Ang laki ng government subsidy sa CCP. Yes. And so one of the things that we're planning to do is to go out sa regions. Outside of Manila. So kasi ngayon, yung Philippine Philharmonic Orchestra, that's about 60 or 70 people. Nagpupunta sila in different places. So we want to continue that. Kagagaling lang nila sa Ormoc, sa Leyte. And then ang iniisip naman namin ngayon is to create smaller groups. Yung mga 5 or 6 instruments. Yung chamber music. To spread out the performances. Sa chamber music. So ang unang plano namin sa Navotas. Ang galing. Sa Navotas, meron silang lumang simbahan doon eh. And then sa ng sacristy. And so we're planning to have siguro sometime in February, March, a chamber music concert naman. And then also in different places, like in different places all over the country. Meron silang magandang theater daw sa Sorsogon eh. Hindi pa Wow. So, Wow. something there. It's a great idea. Siyempre sa Cebu, sa Iloilo, sa Ilocos, sa Hawaii Church, for example, madaming pwedeng puntahan. And then sa interesado si Mayor Capistrano sa Taguig. Meron silang, right now there's an exhibit there. Tayo kami ng exhibit sa isang building sa Taguig. And so we want to do something in the future. Mga ganun sa museum. Thank you. Dr. Laya, you are also very well-known history buff. Magaling kayo sa art and history. Anong masasabi niyo about Andres Bonifacio since today is Bonifacio Day, the 159th birth anniversary of the hero? Baka may comment kayo on the ancestor ni Atty. Gary Bonifacio or anything na research ninyo or may nabili kayo antique dyan or magaling kayo eh. Renaissance man si Dr. Jaime Laya. Actually, parang meron isang magandang coincidence dahil sa noong panahon ng Kastila, bago pa pinanganak si Andres Bonifacio, sinaselebrate na ito November 30. Already a holiday. Anong reason? Kasi, sorry, ang Chinese ito. Okay, no problem, no problem. Kasi, Yung pattern of nung 1566 yata, anyway, nung 400 something years ago, nilusog tayo ni Limahong. Tama. Nilusog tayo ni Limahong. Yung nasupag yung sipahan. Naglanding si Limahong sa Paranaque. Tapos, yung madaling araw. Yung pirate. Yung pirate. Naglanding sila sa Paranaque. Naglakad sila papunta sa Intramuros, the Bay. And then, nakarating sila dun sa lugar ng Intramuros. Dun sa may, parang Rizal Park ngayon. At wala pang walls nung panahon nila eh. Tapos doon nakatira, doon nandun yung bahay ni Martin de Goiti. Sino siya si Goiti? Si Martin de Goiti, parang siya yung number 2 ni Legazpi. Wala yung Plaza Goiti noon. Plaza Goiti. So parang siya yung commander-in-chief. Ngayon, hindi niya akalain na darating si Limahong. So actually, napatay si Goiti. Napatay si Goiti ni Limahong. Tapos, nilusog nila Limahong yung Fort Santiago. Kasi from, parang doon sa may Dole ngayon, doon ang bahay ni Goiti.
then nilusok nila yung 14th Yago, defeat naman sila, and then, so nag-retreat sila dito. Tapos, bumalik sila for the second time, and nagkataon, by the second time, meron ng reinforcement ng mga Kastila. Kaya natalo sila dito. On November 30. On November 30. So ginawang holiday ng Castilla. Kaya ginawang holiday ng Kastila yung November 30. So meron sila every year from throughout the Spanish regime. Hanggang 1890s. Yeah. 1890. Anong tawag sa holiday? Ang tawag doon, yung pena. Yung pena. So nagpaparada yung Governor General, Archbishop, every November 30. Nagkataon, si Bonifacio Pinanganak November 30. November 30. Totoo. Kaya nagkataon, nung pinto yung Paseo del Real Pendon, Paseo del Real Pendon, the parade of the Royal Pennant throughout the Philippines. So nung nahinto yun, naging Bonifacio Day naman. Yung the Commonwealth era daw. Beginning the Commonwealth, beginning the American Church. Tapos pati yung yung sulok ng Intramuros, yung tapat ng city. Bonifacio Drive. Bonifacio Drive. Pero yung sulok ng wall, yung Baluarte sa Andres yun. Pati yung Andres sa So, yun ang connection naman. Yung Andres Bonifacio, Di ba nagalit yung American colonizers na November 30 kasi named after a revolutionary? Nabasa ko sa part, they prefer Jose Rizal to promote him more than Bonifacio daw ito. Kasi, kasi may nationalistic na anti-colonial. Kasi si Rizal, parang Peaceful and si Bonifacio, revolutionary, siyempre ayaw magre-revolutionary kasi sila naman yung power. Taga saan naman ang mga Laya? Bakit hindi parang national? Sabi, nabasa ko noon, yung mga katulad ninyo na Laya and Bonifacio, pag hindi napalit ang apelido, posible mga ancestor nyo, nobility, mga local nobility, or rebel people daw, ayaw magpapalit ng apelido gawing Kastila. Taga saan ang Laya? Ay, ikaw. Original. Totoo yun. Kasi noong 1849, merong decree si Governor Bangko. I was saying, kasi po noong 1849, merong decree yung Governor General. Sabi niya, kailangan yung mga native, mga Indio, kailangan pumili ng bagong apelyido. Kasi pare-pareho daw ang apelyido natin noon eh. San Jose, and then, yung apelyido ng tatay was not necessarily the apelyido of the anak. Kasi noon sa Southeast Asia, hindi yata tradition ng gumamit ng apelido, di ba? Oo, kaya Wala. kaya ang tawag nila si Pedro Duling. So, noon. apelyido. Ganyan. Medong Lasengko siguro. Pedro Lasengko. Masaya. Si Juan Napilay, hindi ba ganun ang tawag? Doon. At Wala saka kayo dito. sa lahat ng tao, parang ang apelyido nila, pare-pareho yung after the same. San Jose, San Juan, and so on. In fact, sinasabi nga nila noon, yun daw mga anak sa labas ng Kastila, para sa anak ng pare, ang apelyido de Diyos. Anak naman ng sundalo, kung anak ng komersyante, merkado, ang apelyido. Something like that. Kung anak naman ng sundalo, parang may apelyido rin eh. Yung ganun. So parang in other words, parang pareho yung apelyido. Kaya pag may wanted na tao, hindi nila malaman kung sino saan hahanapin. Kaya nag-decrease si Claveria. O ito listahan, mamili kami ng apelyido at ito yung apelyido ninyo. And that's why, nagkataon siguro, kulang sila ng copy. Wala mga Xerox machine. So pinutol yung libro. Pinadala dito sa taon na ito. Lahat ng bid dun sa taon na yun. Kasi Bicol, ganyan. Kaya
di ba, sa Ilocos, iba-iba yung apelyido eh. Sa Bigan, I think A ang apelyido. Tapos sa next time, yung town namin, sa Ilocos, sa Narvacan, lahat ng tawag pangalan nag-umpisa sa C. So merong Cabreros, sari-saring C. Yung next time, B. Ganun yata sa Iloilo eh. Di ba, sa Bicol, parang ganon. So that began in 1849. Through the Claveria decree. Ba't kayo hindi nagpalit ng apelido? Kasi may exception doon. Kasi yun daw mga tao na yung mga dato noong unang araw. Nobles. Kabisa de Barangay, pwede nyong i-retain yung dati yung apelyido. Or iba rebelde. Meron pong prerogative. May prerogative, gano'n. Saka kung 3 generation, ginagamit niyo yung apelyido na yun, sige, tuloy nyo na. Gano'n. So doon sa pamilya ko, ewan ko, matigas ang ulo nila, o baka naman na rebellious, or baka kabesa ng barangay din sila, yung Laya, niretain nila. Kaya yung Laya was the previous surname of my ancestors, hanggang ngayon Laya pa din. Pero alam ko, yung mga kamag-anak namin, iba yung apelyido. Like sabi ng lolo ko, yun daw mga sanidad, also from the same town, kamag-anak namin yun, pero sanidad yung pangalan nila. And yung mga Cacho, mga pinsan din namin yun. Pero Cacho yung apelyido nila, originally Laya. So ganun. So na-trace namin na. Thank you, Dr. Laya. Kaya interesado ako sa history. Very interesting. May sikat tayong columnist sa likod. Entertainment columnist si Sir John Lally. Ano siya? CCP chairman sila. Isa sa CCP starting after the new year. 3 taon papaayos kung pagandahin yung buong CCP. May tanong. 2 questions lang po yung Yes. ibabato ko. First question po, ano ang mga hakbang na gagawin po ninyo bilang kayo po ngayon ng chairman ng CCP para paigtingin o palakasin ang sining at kultura sa ating bansa? That's the first question. Second question po, may Pwede idea... ba yung isa muna? Baka sige po. makalimutan ko yung first question. Okay, parang isang plano namin para mapalakas ang sining at kultura. First of all, yung function ng cultural center is mainly to make presentations. Kaya meron mga theater doon. But tama kayo na kailangan itulak din ng cultural center ang culture and the arts. So ang isa namin gustong gawin na parang ang ginawa na nung araw pero nakalimutan. Kasi hindi ba meron tayong NAMSIA, yung contest ng mga singer and so on and so forth. Meron pala. Meron ngayon yung NAMSIA, National something competition for young artists. So na-identify yung mga singer, yung mga performer and so on. So sa ngayon, basta nanalo ka, meron kang premyo, tapos nakalimutan ka na. Di ba? Tapos meron din tayo ng 13 artists. Yes, program, painters. Painter. Pag nanalo ka, meron kang premyo, meron kang exhibit, tapos nakalimutan ka na rin. Nakalimutan na. Tapos yung Philippine High School for the Arts, yung Yes. nandun sa Makiling. Okay, pinipili yung mga mahuhusay na, Yes. na may potential. Sinusuporta sa High School for the Arts. Tapos pagka nakagraduate sa high school, nakalimutan ka na rin. Diba? So ang isa namin gusto gawin is to provide for the career progression naman of the winners of NAMSIA, High School for the Arts, artists, and so on. And to try to support them, yung hindi naman sa lahat, kasi we can never afford to do that, is to identify the most promising, support them through college, give them scholarships and fellowships for advanced study here, and for the really most promising, to support them in scholarships abroad. So gusto namin tuloy yun na ganon para magkaroon tayo ng kapamilya sa longga of the future. Yung mga kilala ni Arthur Espiritu of the future. Yes. At saka yung mga siguro na yung famous pianist na
Oo. Lagi ko nakakalimutan. Silikat ano? Sa silikat. Oo. Parang magkaroon tayo ng ganun in the future. So yun ang isa naming pinaplanong gawin ngayon. In fact, we already approved the parang guidelines for scholarship support, and we are supporting one scholar for study in sa Germany yata. As a starting point. So yun po yung first question. May movie din kayo to, di ba? Sili Malaya. Meron dyan independent movie festival. Yes, that is Sili Malaya. Tutuloy din niya every year yan. Outside, si June may mahapon. Last question na Second lang. question. Yes, second question. May idea po ba tayo kung ilan ang public and private theaters sa buong bansa? Theaters. Naku, hindi ko po alam kung ano. Pero maraming maliliit eh. Dito sa, for example, sa Manila, meron ngayon doon sa circuit, dito sa bagong development ng Ayala sa Makati, near Santa Ana. And then, meron din sa Makati, of course. And then, meron sa yung mga, tapos sa Taguig, meron din sila. And then, yung sinabi ko kanina, sa Sorsogon, mukhang interesado yung governor sa art. So nagpagawa daw sila ng theater doon. Hindi pa lang napupuntahan. And then of course we have the traditional places sa Cebu, sa Iloilo. And then in addition to that, maraming lugar na pwedeng gumawa ng performance sa simbahan lang. Di ba? Well, for example, yung Las Piñas Church, palaging may organ, bamboo organ. Yung San Agustin, once in a while, may concert din doon. And then, yun nga, yung sinabi ko sa Nabotas, pwedeng gano'n. So, maraming pwede na hindi naman theater, but possibly performance venues. Doon lang sa Paway ang ginagawa ni Governor Marcos noon, yung plaza. Yung plaza sa harap ng Paway Church. Ang ganda lang, lagyan ng ilaw. And then, doon maraming mga performances. Thank you, Dr. Laya. May tanong si Mr. Jun Nadi. Magaling na columnist sa entertainment field. Good morning, Sikat. Dr. Laya. Siyempre, napag-uusapan ko yung CCP ko siya, Center of the Philippines. 3 years siya nagsasara. Kayo po ba, may pinag-usapan po kayo nila mental block ako. I'm sorry. Nakapag-usap na po ba kayo tungkol sa magiging mga events after 3 years? May plano na po ba kayo? Ano po ba aabangan po namin after 3 years? Yes. May malaking event po ba? Kasi I still remember, no? Tama ba? 1969 yata nagbukas. Uy, ang galing Tapos mo. ang daming mga events dyan. Siyempre, may mga Sili Malaya, nagpupunta po kami, mga entertainment people po, karamihan na pagsasama-sama during sa mga ganyan events. Tapos nagkaroon po ng mga charitable concerts na rin. I still remember kahit sila at Kasi na inatenan before. Meron na po ba kayong plano para sa muling pagbubukas after 3 years? Good idea. Okay, maganda po yun. Actually, sa ngayon po, wala pa. Although naisip namin na kailangan lang merong parang bonggang performance at magbukas ulit. It has to be a parang something creative, something new, something different. So, sa ngayon po, parang vague idea pa lang yun. Pinag-usapan namin kung ano kaya pwede. And one of the things that has to be considered is the possibility of using itong new technology. Diba, yung mga anime, yung mga digitization, yung mga ganun, to do something like that. Kasi yun ang hilig ng mga kabataan ngayon eh. So iniisip pa lang po namin yun. In the meantime, what we're planning would be what to do during the next 3 years, during the next 2 or 3 years. So yun na nga, we want to go all over the country to do performances. We want to develop new things that will appeal to the young.
Kasi kamukha po, and then yung, siyempre itutuloy namin yung mga Sinimalaya, yung mga Saan Ramsya. po ililipat yun? Like, Sinimalaya. Well, actually maraming lugar pwedeng sa Metropolitan Theater sa Manila. Di ba? Maraming so, Yung so center po, pwede pa buhayin. Yung kapitbahay ninyo. Yes. Film center, saan naman, no? Film center. ah, Yung tumang film center sa tabi ng hindi Under ko alam CCP. kung anong plano It's sa not under CCP. under CCP. mukhang GSIS yun. What about the Pok Art Theater? Parang Ah, sayang din eh. mukhang tinignan nila yun, mukhang hindi na rin, parang wala na rin silbi yung structure eh. Parang delikado eh. Ayos. Pero kalagay ko walang problema sa venue na mga ganyan. Kasi ang daming alternative eh. And then pati nga dun sa even during in the CCP grounds, we want to, kung napansin niyo parang merong gubat dun sa tabi ng Rojas Boulevard sa oo. likuran ng Aliw Yes. Theater. Yes, yes. Gusto namin magkaroon ng amphitheater doon. Wow. Di ba? Actually, meron na ngayon. Wow. Pero kailangan improve yung drainage and so on. So, pwedeng outdoor performances doon eh. So, maraming lugar na na pwedeng ganapan ng mga performance. So, walang problema yung lugar kahit sarado yung aming building. So, ang pinaplano namin ngayon, yung mga yung kung anong activity. Like, inumpisahan na po namin yung kanto kultura. Diba? Yung kanto kultura, kasi ngayon, di ba, iba yung hilig ng mga bata eh. Ang dami pala, medyo senior citizen na ako, so hindi ko na alam yung creativity ng mga bata eh. Pero ang hilig nilang kumanta, ang hilig nilang sumayaw, ang hilig nilang magpatambling-tambling na, ang dami silang ginagawa eh. So naisip namin na yung inumpisa namin actually last year, yung kanto kultura, inumpisa namin yung kanto-kanta. And then meron naman kanto sayaw, kanto inda. Okay. And then kanto, something else. And the idea is to encourage creativity among the Grassroots. masses, among the grassroots, the young people. Kasi kamukha ng kanto-kanta, ang idea nun, kailangan composition ninyo, kailangan music ninyo, at kailangan gumamit kayo ng indigenous instrument. Pwedeng nose flute, pwedeng gitara, pwedeng bandurya, pwedeng, native instrument. And ang daming sumali. Ang daming sumali. And then, walang scenery yun. So parang ang hiningi lang namin, kumuha kayo ng video, tumayo kayo dyan sa harap ng Kamuning Bakery. Mag-perform kayo at isubmit niyo yung video, and then Ang galing ha. And then, in fact, yung mga winner, ngayon nakakuha ng mga commercial contract eh. Mga kabataan po to. Opo, yeah. Mga kabataan. Kasi si teenager. Wilson, kasi si Wilson mamaya biglang mag-perform sa harap ng Kamuning Bakery. Padala niya yung video. Pwede. So, in addition to kanto-kanta, meron din kanto indak. Yun yata ang tawag namin, kanto indak. Dance naman. Mag-invento kayo ng dance ninyo. And then, iniisip din namin yung parang revival ng balagtasan. Balagtasan together with rock. Diba? Yung mga ganon, yung mga innovative things na ganon that appeal to the young. Kasi ang tingin sa cultural center, dun sa lang yan, Symphonies, pang elite yan, orchestra, pang matanda, hindi sa amin na. So gusto namin yung It's so nice, Dr. Laya, na nag-a-adapt po kayo, at least dun sa mga kabataan. Siyempre, yung iba isipin, medyo seniors ang namamahala. Siyempre, baka puro sa mga seniors, kaya siyempre, kaya nila Miss Margie Morales-Florendo. Pero ang ganda na pati talaga yung mga kabataan and talagang alam niyo yung mga pagbabago and willing po kayo na magkaroon ng mga pagbabago sa lalo na after 3 years sa Cultural Center of the Philippines. Yun yung isa pa namin ginagawa na I think is very innovative. Hindi pa ngayon yung maraming mga band na Pilipino na mga cruise ship. Yes. Sila ng popular music.
parang hindi pa naiisip na posibleng may interesado rin sa chamber music doon sa mga cruise ship. Kasi di ba sa cruise ship, madami din na interesado rin sa chamber music. So yeah, so in fact, kinokontak namin yung mga cruise, well actually si Doris, Doris Masaysayo. Yes. Kaibigan ko kasi si Doris. So pinadala ko na nga siya ng message, meron kaya ka akong market sa mga chamber music in cruise ships. Para may hinaharap din yung mga nag-violin, yung mga nag-trombone, yung mga nag-cello, and so on. So they can play chamber music in addition to bands playing popular music. Diba? So another market yung mga ganun. So we are also not neglecting naman classical music. In fact, may kausap akong how to do naman opera. Kasi di ba yung parang karamihan ng mga Pilipino parang ayaw ng opera. Pero ganda ng opera eh. And so it might be possible to have, again, yung mga opera performances na, parang ma-enjoy naman ng mga average person yung classical music. Diba? So we're not neglecting classical music also. Yeah. Thank you, Dr. Laya. Thank you, Dalit. Dr. Laya, since magaling kayong economist and numbers person, any advice to the government na bago on how to navigate the economic environment ng mundo? How can the Philippine economy continue our economic growth in this uncertain world? Meron ba kayong tips or encouragements? Well, Philippine actually, economy. the government has an excellent economic team, and I'm sure they know what they're doing. So I would. You have a high regard for the economic. Oh yes, yes. Actually, my only suggestion is parang kasi di ba yung mga official natin, the local government people get elected for what, 3 years? Yes, 3 years only. And then the national officials get elected for 6 years. Yes. So palagi nilang nakakalimutan yung long term. Di ba? Palagi nakakalimutan yung long term. Kasi parang, so my only, I can say it's a suggestion, my only hope is that some people, some of our leaders, or enough of our leaders, think of the welfare of the next generation. Long-term Think planning. of Filipinos of 50 years from now. Kasi ngayon, di ba, yung bumagyo, nagka-landslide, nagkabaha. Ang project natin to build more walls, to have a warning system, to have yung mga short-term remedies na ganun. Nakakalimutan nila na kaya bumabaha at kaya gumugo at kaya nagkaka-landslide kasi pinutol yung mga puno sa bundok. Di ba? And so the trouble is, to spend money for reforestation will not yield immediate results before 3 years, before 6 years. It will yield results over 20 years. So sana, magkaroon ng enough people like Tony Loizaga. Ganyan mag-isip si Tony Loizaga, our Secretary of DENR. Si Tony ganyan mag-isip. So I hope Tony Loizaga gets enough support para yung mga ganun, yung mga environment, yung mga reforestation, get enough attention and get enough funding para hindi naman lahat short term, para naisip din yung mga. So yun lang ating. So may nagtanong dito, paano kayo na-discover ni late President Marcos? I know you were very brilliant. Bata pa kayo. Everybody knows na magaling kayo, excellent kayo. Paano kayo na-discover? Kasi narinig ko noon, sabi ni former Secretary Bobby Octino, hindi daw niya namin alam si Marcos. Nasa England lang siya, bigla daw siya tinawag daw. Kailangan daw pumunta sa Malacanang kasi nakausapin ka ni Pangulong Marcos. Kayo, paano kayo in-approach noon? Bakit kayo naging batang
cabinet secretary. At tapos anong impression nyo of the late President Marcos and the young Bongbong Marcos ngayon na presidente natin ngayon? Anong impression nyo? Well, okay. Actually, mahabang story yung ano eh. Paano kayo discover? May Baka pa kayo? Actually, hindi ako kilala ni President Marcos at all. I think I met him only once. Bisita siya sa UP. So, hindi niya ako kilala. Kaya lang, parang nirecommend ako ni Jerry Sikat. Kasi si Jerry Sikat was the head of NEDA already. And then sabi ni Jerry na, kung pwede akong maging deputy niya. Yun magaling na Sikat ang pumili sa magaling na Laya. Okay. Wow. Magkaklase kasi kami ni Jerry. Talaga? Kilala niya ako. So anyway, he recommended me to President Marcos. And then, hindi naman ako kilala ni President Marcos. Si Jerry, ulit ng ulit kay President Marcos. So siguro nabuisin si Marcos sa kay Jerry. Sabi ni Jerry, don't you think I should at least meet him first before I appoint him? Sabi ni President. Wow. Sabi naman Jerry, sige sir, I will bring him. So, Anong year to, sir? 1974. Wow. After martial law na yun. So anyway, dinala ko ni Jerry sa Malacanang. So, kami dalawa, nagpunta doon sa office ng Presidente. Tapos nagpunta kami doon, and then yung office ni President Marcos, merong little corridor sa likod eh. So, dinala kami ni President Marcos. Naupo siya sa sopa. Ako naupo dito, si Jerry nandun. Parang kinausap ako ni President Marcos. Jimmy, he called me Jimmy already. I don't know why, didn't know me anyway. Anyway, he spent about 1 hour persuading me to join government. Wow. And ako naman, hindi ako interesado kasi I was already Dean of UP and I was also College of Business and I was also partner of SGB. The largest accounting firm in Asia. So partner na ako doon. So I was making enough money to support myself, good money in fact. And so he persuaded me. I was then, 33, 34 years old. Bata pa ako. 1 hour. Anong sabi niya sa inyo? Why you should join with this forum? Parang we need you, etc. Pero so imagine, siya yung martial law dictator talking to me. Na 33 Persuading you. Years old, persuading me. Siyempre, parang flattered naman ako. Diba? So sabi ko, sige sir, I'll join you for 1 year. Nag-promise na kayo ha? Sabi niya. Ang galing mag-convince ha? Siyempre, flattered naman ako eh. Pero imagine. Pero anyway, so sabi ko gano'n. So, siya kung magsalita siya, using we. So, when do we swear you in? Sabi niya. Sabi ko, I'm not in a hurry, sir. Sabi niya, we are. Galing ha? We are. Wow. Alam mo, tinawag niya yung let me have an oath of office. Wow. So he swore me in on the spot. Wow, galing. Wala yung wife ko, wala yung daughter ko. Baka tumakas kayo. Ang witness lang yung mga nasa labas, tinawag niya. Magaling talaga. So he swore me in, then yun ang story. So magaling talaga si President Marcos pumili ng tao. I heard. Ay, may tanongan na 25, sir. Yes. Dr. Jaime Laya, sir. Pitsunin ako na 25. Isang karangalan para sa akin na mamit kayo ng personal dahil kayo po yung nakalagda sa ID ko nung elementary pa. Wow! Na secretary ng DEX pa noon. Department of Education, Culture and Sports. Sa Ikamuros Bank Office, di ba, sir? It was 1976 yata. Wow! Ano ka namin edad mo? May edad na ako, 56 years old. Baka bata ka naman. But anyway, Dr. Lai, ito bang renovation ng CCP, dahil alam naman natin pet project na ni First Lady noon, pinagmalaki pa kanyo kay Rocky Peta kayo niyan, no? So, ang tanong ko po, kaya ba i-renovate yan kasi ang nakaupo sa Malacanang ay Marcos? Hindi po kasi talagang nagigiba na yung building. In fact,
yung renovation work. And the budget for it was approved under President Duterte. Not now, hindi ngayon lang. Last year, 2 years ago pa, in-approve yun under President Duterte. So she had nothing to do with this. Si Mr. Nilo Ojaman may tanong from Filipino Mirror. Nilo Yaman po sa Yes. Philippine Economy. I know this was explained already, no, tungkol sa National Artist Award. Kasi po, I'm Yes. working with a lot of visual artists, the likes of Cacnius, Austria, Ordina, Isidro, Mr. Stena. Marami po sila pag nag-uusap-usap kami po. Nagtatanong sila kung bakit the past elections of visual artists, wala pong visual artist. Samantalang Wala. tatlo po sa films, Nora Onua, Abaya, Tama, no? Wala. Kili. Meron sa literature, si Stanford. Sa science, si Miss Puxin. Walang Sa visual theater, si Tony Lopeza. Bakit wala ka po sa visual arts? Oo nga. Sorry po ha. Okay lang. Good question. No, kasi there are 7 categories eh. 7 categories. So parang may national artist for music, dance, drama, visual arts, literary arts, Theater kaya ka, no? film, Yes. at saka design. So parang 7 categories. Hindi naman kailangan, hindi naman required na merong awardee for all 7 every year. And so minsan, yun na nga, madaming architecture, may architecture ba yun? Oh, anyway, kuminsan merong marami sa isang category, kuminsan wala. And the procedure there is, parang the judging is on 3 stages. Yung first judging, yung kanya-kanyang category. So nagmi-meeting yung mga visual artists, nagmi-meeting yung mga music, nagmi-meeting yung mga writer, at nagde-decide sila kung sino ang pinakamahusay sa kanilang field. And then after that, sa second category, lahat naman sila sabay-sabay. May representative for each of the 7 arts. And all of them look at the nominees received from the first stage. So nung pa lang may na-eliminate na itong architect na ito, mas mahusay siguro yung literary, yung literary na lang. Yung mga ganon. And then finally, yung nakalusot dun sa screening na yon, nagpupunta sa 3rd screening, which is the members of the Board of Directors of the Cultural Center and the Board of Directors of NCCA. Ayun, so marami yun. Ilan yun? Mga 20 siguro yun. 20 lahat-lahat. Tapos yung mga 20 na yun, may presentation naman yung lahat ng nakalusot dun sa second evaluation. Lahat ng nakalusot. So may presentation, merong ito yung mga achievement nila. And then, sila yung nagboboto kung ilan ang gusto nilang maging national artist. And then, so parang it happens na kulang, parang may minimum number of votes needed 6 yata. So to be forwarded to the president for final approval, parang the candidate has to receive, I think, 6 or 7 votes. Nakalimutan ko na. Nagkataon, lahat ng nominee for visual arts, at lahat ng nominee sa, I don't know, kulang yung 6. Kulang, kaya hindi na-submit. So, ganun po yung process. Kulang. Saka secret yun, so nobody knows. So by the way, may nagtanong dito, anong impression niyo of President Ferdinand Marcos and his son Bongbong Marcos? Noong 1974, nakikita niyo ba si Bongbong tumatakbo sa Malacanang? Or do you have an impression of him noon and now? Actually, nung araw, di ba? Yes. Bata pa si Bongbong noon. Elementary siguro or Oo, teenager. so I had very little, practically no contact with him during the time of President Marcos Sr. Kasi nung Marcos Sr., when I was
particularly when I was Minister of the Budget. Practically every day I saw him. Wow, every day. Huh? You were the first budget secretary na possible sa internet. Hindi naman, Budget Commission was created yes. 1935 pa eh. So, Yes. marami na akong predecessor. Yes. So parang during, when I was Minister of Budget, I saw him practically every day. Si Bongbong, si President Bongbong, I never saw him. So I have no basis for comparison. Yes. Isa lang, proud lang po ako sa inyo kasi sa edad nyo ngayon, Ang sekreto nyo. naabot nyo pa yung lolo Oo namin. Sir, Pero you still have a young voice. Ay, Ano, bihira yung ganun very eh. good question. When were you born? What year? And secret ng good health niya? Bakit sabi niya? Yes, po. Can you share? I'm as old as Kamuning Bakery. Talaga? Oh. 1939? Wow! Oh. Look, wow! Kaya natin nyo si Dr. Sikat and wow! May pakiusap lang po ako kay Sir. Sir, bilang na rin, talagang veterano na sa ganyang kalakaran. Part po kasi ako ng Radyo ng Bayan before, yung Awit, Tula at Balagtasan. Pamangkin po ako ni Betty Rojas. Namatay na ho yung tita ko, kaya nawalan ako ng access. Hindi na ako nakabalik sa dati kong ginagawa. Gusto ko pong makiusap sana sa inyo kasi alam ko nakafocus tayo more on kabataan. So marami pa pong tumatawag sa akin na dati ko pong mga listener in Radyo ng Bayan where doon po ako nagtagal. Sabi nga po, baka pwede daw buhayin yung Awit, Tula at Balagtasan. Meron po ba kayong pwedeng i-consider nyo? Pangalawa, may magandang auditorium sa PIA na hindi ho nagagamit. Baka pwedeng gamitin nyo na rin bilang part ng CCP. Besides amin. Yes. Ano po yung PIA? Yung Philippine Information Agency, radyo ng Pilipinas ngayon. Yung nasa Quezon. Yes. Opo, pinaganda po yan ni dating Secretary Martin Hunda. Baka pwede pang gamit nyo, sayang po. It's a nice place. Sige, sabihin. The last time I was there, nung panahon ni Tito Eddie Ilarde, nasayang po kasi yun yung magandang kwentuhan namin na namatay po siya. Sayang. At gano'n po kalaki May plano yung kami. auditorium? Malaki-laki din po. Magagamit niyo po sa Mga 300. small group. 300 people? Yeah. Magagamit po. Sure. Yes. Facility. Thank you. Okay, dun sa Awit at Corrido, one of the specific things na naisip namin, yung to combine rap and balagtasan na parang balagtasan on a selected topic na isasama, to combine it with rap. So naisip namin yun, iniisip pa lang how to implement it. And the other thing that we're actually doing already is to translate, is to convert some Lola Basyang stories into anime. So actually ginagawa na yun ng St. Benilde and CCP. Pumili kami ng isang storya and then ginagawa na nila na anime. And then the idea is to produce a 15-minute anime that will be used for classrooms to teach various things. So kagawa kami ng teacher's guide na itong anime na ito, yung napili namin, actually pwedeng magturo ng geography, pwedeng magturo ng tourism attractions, pwedeng magturo ng values, pwedeng magturo ng love of country, pwedeng magturo, pwedeng astronomy pa eh. May part doon na astronomy. So yung isang project namin yon. Ngayon, doon naman sa mga awit at corrido, ang iniisip pa lang namin, pero hindi pa, I don't know if we can implement it, is to do something about Florante at Laura. Yung mga ganon, di ba, na parang dramatic reading. So you have several actors on a stage. Walang scenery, walang costume. Yes. Pero yung babasahin nila yung script na may mga gesture. So parang you can imagine Florante at Laura being done all over again without too much cost. Kasi ang bayad mo lang yung talent. Di ba? Wala ng scenery, wala ng costume, wala nothing. So yun ang mga iniisip namin. So the answer to your question is yes. And if you have any other idea, let me know and then we can study it. Yeah, thank you. My pleasure.
Sir, ano daw secret of your health? How come you don't look 83 years old? Ewan ko, I feel 83, lahat masakit eh. Do you eat special vitamin, special exercise? Wala, parang lahat ng kinakain ko mukhang mukhang Kamuning bakery products. Thank you, sir. Basta we're not. Sir, ano comment niyo naman about Andres Bonifacio, since you're history expert? About him and his role in Philippine history since today is the birthday of Andres Bonifacio. You're an history expert. I think parang Andres Bonifacio is already up there. Diba? Nobody questions his heroism, his bravery, his creativity, even his writings. Kasi yung husay niya sa lahat eh. So he's already up there. And I don't think anything that I can say can either add or deduct to it. Nandun na siya eh. Thank you. Ang galing ni Dr. Laya. Bakit kayo excellent in your magaling kayo pag-aral ng bata pa kaya all your life you've been excellent? Ewan ko kasi palagay ko dahil sa parents ko eh. Teacher pa sila? Or Mga teacher sila eh. Mga teacher sila. usually teachers. Yung nanay ko, history teacher. Yung tatay ko, English teacher. Wow. And then, so palagay ko, child psychology nila ako nung araw eh. I am the only person I know. Yes. Guess kung ano yung reading material ko nung when I was 4 years old, 5 years old. Guess. Dictionary. Dictionary daw sabi niya. Encyclopedia. Wow! So elementary pa kayo, reading pa kayo. Oo, kasi Encyclopedia. yun ang libro namin sa bahay, encyclopedia. Yung illustrated encyclopedia. Kaya So marami kayo alam. nabasa ko yun from A to Z kung ilang beses kasi wala akong ibang mabasa eh. Kaya magtakom na So kasi palagay ko kaya ako interesado sa lahat. may tanong. Si Cathy may tanong. Yes. Malalim at malawak po ang inyong karanasan sa larangan ng akademya. Iba-iba ang patakarang pang-edukasyon ng kapanahunan po ninyo. At kabilang po ako, kayo po rin ang katulad po sa kasamahan ko sa pamamahayag, kayo rin po ang Department of Education, Culture and Sports noon na siyang kalihim po nung ako po'y nag-aaral. Paano po ba ang ginawa ninyo para lumago o dumami yung professional sa bansa noon? Kasi ibang-iba po yung edukasyon ng araw eh. Sorry to say na parang sa akin, parang mas nakikita ko na mas maraming magagaling noon nung panahon po ninyo dahil nakita ko nasaksiyan ko po yun eh. Compared po ngayon na parang mas marami po ang mga informal education po kasi parang so total ang nangyayari, nagkukulang po tayo, nagkakaroon po tayo ng brain drain sa mga professional sectors po natin sa iba't ibang level. Dr. Laya. Alam niyo, mahirap sagutin yan eh. Kasi sa education, di ba, nung araw, 6 years ang elementary, 4 years ang high school, ngayon 7 na. Tapos meron pang kindergarten, so 12. Diba? So whatever innovation or whatever change you introduce, it will take 12 years before the product can be seen. So ang hirap ang hirap gumawa ng change sa education at actually mahirap ding i-damage sa education kasi it takes a long time. Ngayon nung araw, hindi po ba yung actually mas mahusay nung araw ang public school kaysa sa private school. Yes. Kasi I remember nung ako, I may 100% public school. Wow! Pareho kayo kay President Marcos. 100%. Kasi Wow! Saan niya nag-aral? Ah. Elementary, high school. pati college. Pati college, nga, public school sila. Oo. All his life. Okay, kasi nung panahon ko, doon ako graduate sa Albert Elementary School sa Dapitan sa Manila.
So kami Yan din noon, po ako graduate. Wow! Uy! 1986 po. Grabe! 49. Wow! Proud po ako, Albert din po ako. Okay. Same school kayo, wow! Pare-pareho pala tayo. Yes. So anyway, nung panahon na yon, kami were supposed to go to Arellano High School. And then bago dumating sa Arellano, kailangan may entrance exam. Oo, kung pumasa ka, papayagan ka sa Arellano, kung hindi naman, hindi. So I was 9 years old at that time. And kukuha ng entrance exam sa Arellano. And so yung tatay ko worried na baka hindi ako makapasa dun sa entrance exam. So you know what he did? Huwag kang mag-alala, anak. Kung hindi ka makapasok sa Arellano, ipapasok kita sa Ateneo. He actually took me to Ateneo. Yung Ateneo na nasa Padre Faura pa. Yes. Parang tingnan mo, it's not too bad. Okay naman sila. Di ba? Wow. Nakapasa ako sa Arellano. So I studied in Arellano. So anyway, my point is, at that time, the public schools were considered much better than Ateneo, than LaSalle, than any of the private schools. Yung pala si President Marcos. Hindi ngayon is a big challenge. Dr. Laya, yung good manners and right conduct ay talaga. Oo. Yes. Correct, that's true. And added to that, Dr. Laya, ako po'y produkto rin ng Alejandro Albert sa Dapitan. Kasi noon, natatandaan ko, araw-araw po yung flag ceremony. Diba? Ngayon po, parang Monday lang po, tapos wala na. Kaya po, tingin ko parang yung pagiging makabayan at yung moralidad. Kasi grabe po talaga ang edukasyon ng araw. Hindi ko po makakalimutan yun. Alam niyo po ba, hanggang ngayon, kausap ko po yung grade 1 teacher ko po. Na buhay pa naman po kasi. Pero hindi ko po makakalimutan ang edukasyon na nakuha ko mula ako elementarya sa mga public school for Pamantasan Luzon ng Maynila also. Anong advice din niyo, sir, to improve education now? Well, as I said, it's very difficult to change it kasi it takes 12 years. But I have, one of the things that I did when I was Minister of Education was to actually personally interview candidates for superintendent of schools. Di ba? Kasi ngayon, yung mga politician ang nag-nominate ng superintendent kasi iniisip nila pag sila yung in charge sa election, etc. Pero in my time, I actually interviewed. I called them, lahat ng kandidato, in-interview namin ng undersecretary to make sure that they were the best possible. So I think that's very important to pick the proper leaders of the school system, and key there is the superintendent. And the second thing that I didn't have time anymore to do it, but I think it will have a major effect, is to improve our normal schools. Kasi in our normal schools, siyempre mga estudyante doon, magiging public school teachers eventually. So the moment you make them into good teachers, they will spread the word when they get assigned to public schools all over the country. So those are my specific suggestions. So may pahabol dito. We are running out of time, pero may pahabol na question. Sa Zoom, may mga nanonood na media. And isang professor sa Ateneo de Manila University, Dr. Joby Miroy, short questions lang niya, kasi short time na tayo. Will you also rehabilitate folk arts theater, PICC, and experimental cinema of the Philippines? Will you revive it? Dr. Joby Miroy of Ateneo. PICC is owned by the Bangko Sentral Governor, and I think they're doing something about it. Yes. Folk arts daw. Folk arts, hindi yung, I don't know about the other other structures. Kasi folk arts, I think we own the building, but the land is not owned. I think the land is owned by GSIS, so I'm not sure of the status, But anyway, the other buildings, apparently the structures are already
troublesome. And so in fact, if I remember right, the structural study for Yes. folk arts said na parang hindi na yata pwedeng rehabilitate. So I don't know what the situation is. Thank you, sir. ECP, will you depart the experimental cinema of the Philippines? Tanong ni Dr. Joby Minoy. Then, experimental cinema of the Philippines. Under kay Jaime Marcos before. Experimental cinema of the I'm Philippines. sorry, I don't know anything about that. Is that part of CCP? Actually, hindi ko alam. I Okay. haven't been briefed about it. Yes. Tapos may isa pa tanong si Business Mirror reporter Riz Reyes nasa Zoom din. Will CCP introduce environment-friendly features in your renovation? Journalist at Business Mirror, Riz Reyes. I think we should. I don't know exactly what plans there are, because the existing building, for example, you cannot turn on the air conditioning part by part. It has to be all or none. Yes. So kahit walang gumagamit ng theater, Dapat bukas. kailangan bukas dahil ganun yung design ng building. And I do not know if it's possible to alter the design. Thank you. So may pahabol pa ng tanong Business Mirror, Riz Reyes. We celebrate birthday of Andres Bonifacio. The only other hero we celebrate is the death anniversary of Rizal. Why can't we just celebrate the birthday of Jose Rizal instead of the death? Parang sabi niya, why not follow the Bonifacio celebration of birthday? What is your opinion now? Riz Reyes of Business Mirror. Do you have an opinion about this? I never thought of it, but parang yun ang established tradition for some reason. Yes. We cannot celebrate naman both birthday and death day of all our heroes. Yes. Kasi wala na tayong kaya na araw na pagtatrabahuhan. Di ba? Sabi niya, huwag ka lang daw din sa birthday na daw celebrate. Okay lang sa akin yun. Pero Okay. That's okay. I mean, last question, si Mr. John Landing, entertainment columnist. Very talented columnist. Yeah, Wilson and Dr. Laya, since we mentioned Attorney. Jose Rizal Day, which is sa December 30 na, di ba? Oo. Yes. Tapos on January, ang official na pagsasara CCP. ng CCP Tatlong at balak nyo na sa March 2025 magbukas ulit, di ba? For the renovation. Kanina kasi, ang tanong ko, ano yung bonggang aabangan namin for the opening? For the closing ba, wala po kayong balak na magkaroon ng isang big event? December 30 po kasi is the Rizal Day. Wala po ba kayong balak magkaroon ng film showing since marami po tayong Rizal movies? Oo, pwede pong, sabi kasi ng mga friends ko, pwedeng yun ang gawing pinaka-closing event daw, which is maganda since ang dami nga natin nagagandahang Rizal movies. Lalo na yung Rizal ni Marilu Diaz Abaya, di ba? O, na pinagbidahan ni Cesar Montano. Ang pinaplano po namin na closing event, yung having to do with Christmas. So parang yung mga parol, etc. So Nabasa ulit, Ryan, big kaya- production, but around Christmas, not around Rizal or any other. Kasi parang yun ang tradition really during December, the big event naman is Christmas. So yun ang that's the plan. Parang Ryan Kayab-Yab nabasa ko, sir. Ay, Ryan Kayab-Yab event kayo. Christmas. Nabasa ko. Hindi ko alam yung detail. In details. Customer test ng Kamuning Bakery, sir. Nakita ko po yung pin. Thank you once again to Dr. Jaime Laya and Attorney Gary Bonifacio. We'd like to request closing statements from both of you. Una muna si Attorney Gary Bonifacio, then final si Dr. Jaime Laya. Closing statement. Kayo about Bonifacio Day, sila about anything you want to talk about. Yes. Well, ang pinaka maganda po sa pagse-celebrate ng kapanganakan ni Andres Bonifacio ay yung maikintal sa isipan ng bawat isa sa atin
yung mga aral ng kartilya ng katipunan, kung paano po maging marangal na tao. Hindi po yung kung paano maging matapang. Very interesting. Thank you, Attorney Jaime Bonifacio. Last but not the least, our special guest, Dr. Jaime Laya, CCP Chairman. Well, the only thing that I really want to say is that a life is not complete. The life, whether of elite, average person or poor, is not complete if all that he focuses on is work. Di ba? Yung trabaho, trabaho, trabaho. Parang nakalimutan mo na yung family. Nakalimutan mo yung religion. Nakalimutan mo yung culture. Siyempre, no matter how rich or now how poor you are, you enjoy food, you enjoy clothing, you enjoy shelter, you enjoy music, you enjoy film, you enjoy painting, kung hindi man painting, scenery. Di ba? So, life is not complete unless you have culture and arts in it. Ang galing. Coming from an economics and business expert yan, ha? Hindi yan coming from, he's a business whiz in the business community. You are a legend, sir. Not only as an outstanding government leader, but also as an outstanding leader in the business community, sir. Your reputation is very, talagang highly respected. Thank you. May gift kami dito sa Pandesal Forum, simple gift. Sabi nga sa Bible, di ba, man should not live by bread alone. Tama, we should have art and culture also. Pero here, ang tradition namin, sir, we give you a gift of traditional pandesal. And to carry mo naman, so picture tayo, sir, para matuwa naman yung panadero namin. Parang art din ang ginagawa nila. Bread making is like traditional art. Picture taking tayo, sir, with our pandesal. Tayo, sir. Sending the pandesal to you. And thank you sa libro ni Dr. Jaime Laya. By the way, Dr. Jaime Laya is a very talented columnist also on the bulletin. I read your columns and your books are very enlightening. Thank you, Dr. Jaime Laya and Attorney Gary Bonifacio. Thank you very much. Ang galing niyo.